Friendship, this is Shigeru Kitero para naman sa isang tutorial. So, sa inyo nakikita meron tayong laptop dito na i-installan ng OS. So, kung gusto nyong mag-install ng iba't ibang OS, Windows 7, Windows 8, Windows 10. So, sundan nyo lang po ng mabuti ang aking mga instruction at mga steps kung paano gawin ito. Sana ay masundan nyo ng mabuti. Okay, step number 1, download Windows 10. Pagkatapos, kailangan nating i-install ang Windows 10 sa flash drive or sa CD para magamit natin ito pang-install sa ating laptop. Okay? So, napakadali lang. Ang gagawin nyo lang is, syempre, mag-download tayo ng Windows 10. Ito ay makikita rin natin sa Get into PC. Doon pwede tayo mag-download. Or Media Creation para mailagay natin ang Windows 10 or Windows sa CD. Okay? Or sa flash drive. Sa inyo nakikita, meron tayong language, edition, and architecture. So, architecture, yung dito yung kung anong bit yung inyong laptop. Siguruhin yung 64, 64, 32, 32. At yung edition naman, Windows 10 at language. So, i-uncheck nyo na to. Itong nakikita nyo, i-uncheck nyo na yan bago i-click nyo yung next para. So, mga friendship, ayan, palitan nyo yung language. Windows 10, 64-bit. Siguruhin nyo kung 64-bit kayo or 32, di ba? Kung hindi nyo alam at confused kayo, punta kayo dito sa Windows Start. Hanapin nyo yung, ayan, Properties. Punta kayo sa Properties, ayan. So, System, Type, 64-bit. Ayan, no? Operating System, 64-based processor. So, yan yung sa akin. At sa inyo din, malalaman kung 32-bit or 64-bit kayo. Sundan nyo lang yung aking mouse pointer. So, dahil nalaman na natin na 64-bit tayo, pipiliin natin ang 64-bit. Tapos, click Next. Ayan. Piliin ang ISO file. Check nyo lang. So, mga friendship, ISO file tayo para yun ang ita-download natin na pwede natin magamit sa flash drive. Pwede nating ma-install or mailipat ang ISO sa flash drive para sa pag-install ng Windows OS sa ating mga laptop. Sa pag-format. Okay? So, ISO. Maganda yan kasi gagamitan lang natin siya ng Rufus. Okay? Next. Tapos, ayan, desktop. I-save nyo lang. Okay? So, magda-download na tayo ng Windows 10. Sa inyo nakikita, downloading na po ang Windows 10. At aabot po yan ng ilang hours. Depende po sa bilis ng yung laptop or minutes. Okay? At depende sa internet. So, antayin lang natin hanggang matapos yung pag-download, mga friendship. Saka natin siya saka natin ilalagay sa flash drive. Ayan, mga friendship, at natapos na po yung pag-download. Nakita nyo, meron na po tayo dito sa desktop. Ang gagawin na naman po natin ay mag-download ulit tayo ng Rufus, okay? So, sa inyong nakikita, mga friendship, ayan na po yung Windows 10. Mga friendship, kailangan lang natin ng 8GB na flash drive at syempre ang Rufus kung saan dyan natin ilalagay ang naka-ISO na Windows. Okay, siguruhin nyo na 8GB ang inyong flash drive. At i-run nyo lang yung Rufus. At sa iyo nakikita, sundan nyo aking mouse pointer kung anong ginagawa ko. Ayan. Madali lang po yan. Basta sumusunod lang kayo sa ginagawa ko. Hindi kayo maliligaw. Okay? Kitang-kita nyo naman kung anong ginagawa. Diba? Sundan nyo lang yan. Ayan. Yan yung ISO. I-click nyo lang. Sabay, i-click nyo itong yun. Ayan. So, okay. Pag-clinic nyo yung okay mga friendship, magpo-format yan at mga ilang minutes din ang antayin nyo bago format yung flash drive kapalit ay ang ISO or Windows 10. At so, yun na nga mga friendship. Andiyan na, meron na tayong naka-install na OS dito sa flash drive. So, ang gagawin na lang natin is isaksak doon sa ipo-format nating laptop ang flash drive sa USB port at i-on ang power at siguruhin nyo po na makapunta kayo sa BIOS setup. Okay? Ayan, sa inyo nakita, select both device in BIOS dahil syempre kailangan nating iset yon sa primary yung kanyang USB flash drive kung saan naka-install ang Windows 10. Okay? So, hanapin nyo lang, minsan F12, minsan delete, minsan naman F2, minsan naman escape, okay? So, yan. Diyan lang yan, umiikot kung paano nyo. Or meron namang reset sa gilid. Minsan meron siyang reset. Doon mo yung reset. Pindutin mo yung reset sa gilid ng laptop dito sa left or hanapin yung maliit na butas, okay? So, yan ang mga friendship. Hanapin natin i-set na natin yung BIOS setup. So, ayan. Yan yung mga kalimitang gamit na pang-move ng inyong ano, sa BIOS setup. Okay? Ayan, tingnan nyo lang kung ano gagawin. Kita-kita nyo naman, kahit di na ako magsalita, sunod na yan. Okay? Yan yung boost. Okay, so legacy, boost. Tapos, ayan, sundan nyo lang mga friendship. Alam kong kitang-kita nyo naman kung anong ginagawa ko. Ayan, hard drive, USB storage device. Diba? So, kiklik natin yan. And, tapos, ayan, yung sa ilalim mo, yan yung mga function niya. And then, yes. So, mga friendship, after ilang minutes, eh, kung depende rin sa bilis ng laptop. Kung mabilis yung laptop, mabilis ang process. Pero pag hindi, hindi. So, ayan, meron tayong legacy boost, hard drive, USB storage device, ayan. Piliin natin yung USB. Tapos, press any key to boot. Ayan. So, kahit ano, spacebar, pwede yung i-press para dumiretso lang siya. Tapos, antayin nyo lang. Habang inaantay nyo, magkape muna kayo para relax. Okay? So, yung mga friendship, lumabas na yung Windows logo niya. Ibig sabihin, ready to format na tayo. So, number 4, Windows 10, install and format. So, ito na. Install na natin. Piliin nyo lang yung tamang ayan, siguruhin nyo mga friendship na nakasaksak ha, kasi baka mamaya malobat kayo, hindi matuloy yung pag-install nyo. Okay? Siguruhin nyo na ang battery life ng inyong laptop ay walang problema, kasi para wala kayong isipin. So, ayan mga friendship, start nyo lang ulit. Ayan. So, sa inyong nakikita, nagpipili na tayo. Ayan, language. Ito no. Ayan. So, sundan nyo lang yung mga ginagawa ko. Ayan. And then, install now. Okay? Ayan. So, ganoon lang siya mga friendship. So, and then, ayan. And then, okay. Ayan. So, mga friendship, pwede kayo dito mag-delete at pwede kayo mag-format. Okay? Ito. Sundan nyo yung ginagawa ko. Ganito lang siya kadali, mga friendship. Para ka lang na, ano. Basta, kahit di ako magsalita dito, maintindihan nyo. Basta, sundan nyo lang yung aking mouse pointer. So, di ba? Meron tayong, ayan. So, pwede nyo i-format yung bawat nakapartition kasi yan. So, ayan. Sa inyo nakikita. Okay, mga friendship, sa inyo nakikita. Ayan, meron tayong 781.2 GB, di ba? So, kailangan nating hatiin kasi yan. Kumbaga, kung, for example, meron kayong 512, hatiin nyo sa dalawa para mas maganda. Okay? So, ayan. Pwede nyo i-delete muna bago nyo hatiin. Okay? So, meron tayong ito, total of 1, 2, 3, and maliit lang to eh. So, 150 plus 100. Ano tayo? 150 GB. Okay? So, hahatiin natin yan. Paano? Siyempre, paano mo hatiin siya? So, 781. Meron kasing, ano, ayun. Ayan. Sa inyo nakikita, di ba? Yan, kung paano mo, meron conversion yan sa Google kung gusto nyo. Ayan. Okay? So, eto guys, madali na to. So, depende sa inyo. Kung ako sa inyo, i-delete muna lahat to. Pwede namang i-delete eh. Saka kayo i-partition sa dalawa. Dalawa lang. Pero, depende sa inyo kung ano gagawin to. So, sa akin iba, ang ginawa ko dito. At eto na nga. So, primary. Ayan. So, saan tayo mag-install? New, apply, okay. And then, ang gagawin nyo lang is, i-click nyo lang. Ito. Itong, ayan, primary, and then next. Okay. So, ayan. Copying Windows file. Habang nagka-copy na siya, mga friendship, pagkatapos yan, fast forward tayo. Ayan. Pag mabilis ang inyong laptop, mabilis din po yan matapos. Magre-restart lang yung inyong laptop at boom! Pwede nyo lang gamitin. Okay? So, it takes time. Mahabang pasyensya. Parang magjowa lang. Kailangan ng mahabang pasyensya para hindi kayo maghiwalay. At yun na nga mga friendship. Ayan, kung may product key kayo, pasok nyo yung product key. Pag wala naman, pero syempre dapat may product key kayo. Pero may merong mga meron namang mga paraan kung paano ma-install yan kahit wala kayong product key. Pero syempre dito lang yan. Tuturo ko sa inyo, no, next time, kailangan nyo lang ng KMS. Okay? So, yan mga friendship, ayan, kailangan ng product key. Kailangan nyo ng product key. At sigurado yung mga laptop nyo, merong nakadikit dyan. Kung yan ay hindi nakaw, merong nakadikit dyan na product key na sticker. Okay? So, ganun lang siya kadali mga friendship mag-setup ng or mag-format ng Windows 10 sa inyong mga laptop. Una, mag-download ng Windows 10. Number 2 is i-install ang Windows 10 sa Rufus at 'yun sa flash drive. At 'yun, pwede na 'yun ang gamitin ang flash drive para i-format ang inyong mga laptop. Okay? So ganoon lang siya kadali. Thank you for watching mga friendship. Thank you for sharing my videos. Please don't forget to subscribe and click the bell button for more video updates. This is Shigeru Kitero. Bye.